Good morning mga idol. For this video mga idol, nandito tayo sa tindahan ni Uncle GR at ni Auntie Tata kasi may ipapagawa sila sa atin. Meron ulit tayong sideline mga idol. Kasama ko dito si Dandan at saka si Junri, yung aking dalawang kapatid mga idol. Ang gagawin dito mga idol ay extension yung tindahan at ipaangat yung bubong mga idol. At yan si Uncle GR mga idol, siya yung magtuturo sa amin kung ano yung gagawin. Ang una namin gagawin dito mga idol ay magtayo ng mga poste para mailagay yung mga brace at makaakyat sa taas mga idol. Baklasin lang yung ibang kahoy na nakaharang mga idol para maipasok yung poste at maiangat yung bubong mga idol. At bago nga kami nagpatuloy sa trabaho mga idol ay nag-almusal muna kami kasi hindi pa kami kumakain. Maaga kasi kaming nag-umpisang magtrabaho dito mga idol habang hindi pa mainit. At pinaandar na yung sinso mga idol at si Dandan yung mag-ooperate. Puputol lang kami dito mga idol ng poste. Ipapasok na namin yung panibagong poste mga idol hanggang doon sa taas. At itinayo na rin namin yung poste sa labas mga idol, yung magiging extension. Binutasan lang namin yung nilagyan ng poste mga idol para mas lalo siyang tumibay mga idol. At naitayo na namin yung lahat ng poste mga idol at nilagyan na rin namin ng kahoy. Yan yung magiging extension sa taas din mga idol. At bago nga kami magpatuloy mga idol ay nag-snacks muna kami para magkalaman yung tiyan natin mga idol. At nagpatuloy na kami sa bandang hapon mga idol ay naglinis na kami dito para bago umuwi ay malinis yung area pinagtrabahuan namin. At bukas ulit mga idol yung pagbaklas na ng bubong mga idol ang aming gagawin bukas dahil natapos na namin yung forma sa taas mga idol. Kinaumagahan nga mga idol ay binaklas na namin paunti-unti yung mga bubong mga idol at itinransfer na namin sa itaas. Bali ito na lang hindi namin nakuha mga idol. Yan mga idol, pinutol lang namin yung dulo para magpantay. At paunti-unti ay lalagyan na namin ng bubong lahat yan mga idol. Tuloy yung mga yero nga ibabalik lang namin din mga idol. At nagtanghalian na kami mga idol at dinala kami ni Uncle GR dito sa isang karinderya. At nagdala na rin kami ng sarili naming kanin. Bali 2 kaldero din to mga idol. Magbubusog tayo dito mga idol, maraming sabaw. At ito nga mga idol ay pinagpatuloy namin yung aming trabaho at natapos na ngayon lahat ng bubong mga idol. Natapos na rin ang aming trabaho dyan. At sa bandang hapon mga idol ay nag-overtime kami mga idol kasi kailangan naming simentuhin yung na extension sa tindahan mga idol. Kaya dito ay nag-overtime kami. Kaya nagpapasalamat ako kay Uncle GR mga idol at sa kanyang asawa mga idol dahil binigyan niya kami ng trabaho kahit paano ay meron kaming konti-unting income mga idol. Pambili ng bigas at konting grocery sa pamilya mga idol. Ako nga nagpapalitada dito mga idol. More practice pa mga idol para mas gumanda pa yung trabaho mga idol. Yung pagpapalitada ay hindi pa ako gaano ka sanay sa ganitong trabaho mga idol, pero kahit pa paano idol ay medyo marunong na rin ako mga idol. More practice lang yung kailangan dito, kaya sana ay masundan pa tong ating mga sideline na trabaho mga idol. Kahit ano mga idol dito sa aming lugar, basta mabuti lang yung gagawin mga idol ay papasukin natin yan. Magpa-practice lang tayo hanggang makuha natin yung mga quality na trabaho mga idol. At ito na nga yung resulta mga idol, natapos na rin namin at mag-uwi na rin kami mga idol. Kaya maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Thank you for watching mga idol.